Welcome back again sa mga channel guys. Kami na po ni Kin and Kim Family Vlog. So today guys is bumukbang kami, kaya ako kumuha ng dahon ng saging, kaya ito ang mukbangin namin, ang kanyang paluwag. Kin, simulan mo na ang pag-usap. Nga. Ito ang mukbangin namin guys. Ito. Mura bagbani, kinawon, mura pagkasaan ay. Kin. Halika na Kin, tayo magmukbang Kin. So yun na yan guys, niluluto na ni Papa Gabriel ang kanyang chicken. Native chicken guys na. Native chicken. Bisayang manok yan guys. Mga Bisaya na yan na manok, hindi yan Tagalog na manok ha. Bisaya yan. Yan ang aming mukbangin ngayon. Tingnan nyo, nagtikangkang na sa abuhan. Magmukbang kami ngayon guys ng aming ulam. Ang aming ulam ay chicken, native chicken, Bisayang manok. Paano? Tapa? Okay ra ka diha pa? Paningat naman kag dagkang singot. Kasana ka? Panihapon pamahaw. Na, grabe pud. Tingbun di ay, grabe way panihapon way pamahaw. Aw, tingob din ron, tingob. Ready na ba kayo? Ready na! Magawa pa kog sawsawan guys. Magawa muna akong sawsawan. Ni-ready ko muna tong dahon dito kay lagyan ko ng luto. Okay, guys, lagyan ko ng kanin ba? So ayan na guys, ready na kamong pangmukbang di with native chicken. Yummy, yummy, yummy. So before may mangaan guys, mag-pray sa me. In the name of Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, daghan ka salamat sa imong blessings nga gi-share na makadaadlaw, labi na karon sa mga pag-asawhan nga pagkaon. Unta mabusog ming tanan. Lord, daghan salamat sa imong mga grasya kada adlaw. Amen. Sana mabusog mo kaming lahat. Amen. Kain na guys! Kain na tayo ng native chicken. So naka-ready na kamang sauce. Kain, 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 kain. Wow, yummy. Wow, day. Ha? Hindi nga. Yummy guys. Kansa nakaon sa? Yummy. Nasusawan kami. Marap na po. Ang sarap guys. Atay. Pagkain ng madre. Pandiyan, kain. Kain. Nasusawan kami guys. Paborito ng bayan. Native chicken ang aming kuan guys. Minukbang ngayon. Mukbang. First time namin magmukbang guys. Ganito. Munggo. Kain be. Kayo yung paa be. Munggo. Yummy yummy. Super. Ay, pati bagag hagi willing. Atak guys. Atak tayo dito. Atak. Ito yung kain ko guys. Piso. Piso. Pakain chicken. Pakpak. Wings. Alaga namin to guys. Ang native na chicken. Alaga namin. Kain na namin. Kain guys. Kain tayo ng tanghalian. Mukbang kami. Kim, kain Kim. Kain be. Ito tayo Habang paa. ka nakamukbang. Paa ka Kim Kim. Sarap to eh. Grabe guys. Sarap pala magmukbang. Gano'n mo kain? Kaya gano'n mo kasama ba? Okay lang kayo guys? Ha? Yan, nasa. Okay lang kayo? Okay lang. Mukbang ako sila. Sarap. Super sarap. Dami pa. Sarap ng native na chicken. Bango. Angay. Wala pa ba? Yung mga Yung butog. bakutog. Yung mga butog. Pa. Yung nakapunog ba ito? Ilang dahon. Ilang nakakit dahon. Ngita na magamang-gamay mukbangers kaya doon yung pagpas mo. Hindi ah. Hangin-hangin man guys. Iba lang po atak bay. Ayaw. Okay. Walang ka. Ay. Ano masasabi nyo? Sarap? Ano sa lapa? Sarap pa. Wait daw. Sakit yun. Umali mo manok ng hard. Siting yan eh. Sige, tayo na. Guys, magbuhi may manok. Manok! Ano kami na maraming manok ba? Yan na guys, maubos kaya namin to. Hindi pa yung paa. Maya na yan. Ay. Paa. Akin yung akin. Akin yung pakpak guys. Dapat yung pakpak ba? Kung napagpupad tayo. Hindi ako magulog ang nagdaan. Hmm? Hindi ka hulog. Guys.
malaki na kasi yung native chicken namin, kaya ito, ano kami, nagsugba ba? Mukbang pipi na ano, native. Masarap. Ay. Masarap. Dagan ko mo. Hindi. Kain, kaya bukas wala na tayong mukbang. Mukbang lang tayo ng baki. Bukas magbukbang kami ng baki, guys. Pag may nahuli kami mamaya. Mano, may baki atos basak. Huli kami ng baki. Para sa kinkin magtagalog, guys. Ang daming ito, oh. Team Tagalog. Kinkin. Paano tayo maglungin kasi walang kihoy? Paano kami maglungin kasi walang kehoy? Hindi nga. Kami kaya Grabe, guys. Ang dami pa man. Uy, di naman makapurok. Hindi po. Ay, surrender Ako na na. makapagir. Where you going? Ako magwa. More surrender ay. Hindi na rin. Subusang. Kain. Balik tayo. Akin na itong sausawan pa dito. Sarap po. Akin na itong chicken na to. Sarap yung dugo, guys. Oh, Susama ko ma. ang anghang naman ito. Anghang. Ngayon pa pa. Surrender naman ka pa. Sobrang iko. Yan, gans ka sa binantan ko. Kami na yung mukbang, guys. Kasi papa, busog na daw siya. Hindi namin maubos to, guys. Wala mo dami ma. Wala yung mabilin na rin. Apos saging. Pili na daw kain. Mabilin na yung sa po. Kainin daw nila yung dahon, yung saging. Sabi ko nga kanina, ito yung mukbangin natin yung dahon ba? Yung dindad ng saging. Sarap, guys. Anghang yung sausawan ba? Hindi. Kain marami din. Agad ko. Mukbang ikaw. Ang sunod, ambot sa ibang mukbangan. Baka magmukbang kami ng mga gulay. Ayan. Baka magmukbang din kami ng baki. Wala ka ba? Wala ka lang nakakain. Hindi yung makahilo. Iba tayo. Ang dami niya. Kain. Kain tayo. Masarap. Nga. Masarap. Kaya may kanin pa dito. Kasama yung pakpak, guys. Ito kasi yung pakpak, guys. Nagubig. Ulus. Tubig. Ang tubig sila. Ay. Kasi sa luto ng Ang nga pa dyan. Anghang kasi, guys. Yung aking sausawan. Yung isa na sausawan, hindi naman anghang yun. Sarap, guys. Sarap, Kim. Unod. Mag-iwag. Sarap. Unod. Patulog mo na magmata ni Kim Kim. Bukan ko lang para magusog pa. Sarap. Sarap ng aming mukbangan. Mukbangan ng bayan. Na guys, kapit ng hurot aga mga mukbang. Sarap talaga pag Bisayang manok ba? Tagalog. Bisaya nga manok. Ang Tagalog din na manok. Ang Tagalog. Tapos guys, ito, panulak natin. Lipsi. Sausawan. Naubos yung kanilang sausawan, guys. Batik, Kim. Diyan mabusog, Kim. Ito ko rin na. Balik na. Bili ng mga bakag ng sabon na inja. Ngayon ko na po. Sabawin daw ni Papa Gabriel yung mga, guys, mga buto. Kaya para sa aming hapunan. Wow, mga kapawin. Bali na nakabulol-bulol, guys. Basta, ay na nun. Di bali na nakabulol-bulol, guys. Basta kayo na Tagalog natin. Ginagmay ba? Kinyo? Tingin ko kagluto ninyo mas kagantang man ito kidungan. Grabe, guys. Isang gantang yung sinaing ni Papa Gabriel. Naubos. Grabe. Kaya pala magmukbang, guys. Kaya. Hindi ko masama. May mamukbang ka kapil ron. Busog ka na ba? Ha? Give up na, give up. Wala na, guys. Ano? Sulinder, namunit pa. Sulinder na, sulinder. Nga, sulinder na kid pa. Sulinder
daw na sige pagkit-kit. Kain pa ng kain, nasabi niya, hindi na daw kaya. Kain pa ng kain. Hindi ka, hindi mo dahon, Kin. Sabi mo, kainin mo yung dahon. Bakit hindi mo kinain yung dahon? Sunod na ha. Maya naman kayo mamukbang, Ming. Pagkatapos namin, Ming. Mukbang na pinagluto. Mukbang kayo mamaya, Ming. Pagkatapos namin. Yan, guys. Ba't ya? Ano mo na? Ano naman na? Pati bakag mukbang mo. Sabi, may tingil pa. Mga paa-pa, oh. Pamili na, ano inda? Sa'yo to? Oh, yan. Guys, ubos na. Grabe, uy, may natira pang mga paa. Sa'yo na lang to pa. Kin, sa'yo na lang. Tig-isa naman. Tig-isa tayong apat dito. Baka may ulo pa, guys. Kaya na, guys, tapos na ang aming mukbangan. Mga busog na ang mga kagwang. Mga kagwang, busog na ba mo? Busog ka na, kagwang? Kagwang, guys. Busog ka na? Halusin Ay, hindi na. pa nabusog yan. Guys, hindi pa nabusog. Kaya nangit-kit pa ng bukog. Ito pa, oh. Kin, marami pa dito, Kin. Ito, guys. Inano namin yung mga bukog, guys. Itong mga buto ba? Inano namin tinigom. Kaya mamaya, sabuin naman namin ito. Sabawin naman namin ito, guys. Gawin naman. Busog ka na. May very good. Mabigat na siguro ang timbang mo ngayon kasi magtimbang si Kim Kim doon, guys. Tapos may binignit pa. Punta na namin ngayon doon. Hindi na namin kayo isama kay mapuno na yung ating kamera. Ang video. Taga ka. Ako, buto ka. So, ayan na, guys. Naubos na namin. May natirang ulo. Sa'yo na lang yan pa. Tapos na ang aming mukbangan. At salamat sa inyong pag-ubana mo, guys. Salamat sa ninyo sa amin. Sama ba? Sa susunod na naman, guys. Maraming salamat sa inyong pag-ubana mo. See you tomorrow, guys. Nabusog kami sa aming... Bye-bye! See you tomorrow! Well, love you. At sa medyo kalinti, guys. Pag-like o subscribe among channel sa wak pa naka-subscribe diha. Kaya po subscribe diha. Pinduta agad yung notification bell aron masundan min sa mga kada-adlaw nga video, guys, na mag-i-upload diha. Sa uban min sa mga kada-adlaw nga mga kuan kay naa sa mga kausaban kay magbisalog taron. Bisaya dam Tagalog kay aron magkaintindihan tayo, magkasinabtanay ba? Mag-intry na pa tayo mga English ginagmay kay magdugo pag atong musbid. Guys, mo na to ang mga videos mga adlaw. Daghan kadto. Salamat ninyo, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. See you tomorrow. Mwah! Tak na pa.